Smile, Jet. Nag-vlog si... Customer. Smile ba? Hi. Hoy, tiktaker ini. Bro. Baba. Sama kinuntutan. Yeah. Welcome back again sa ating YouTube channel na Mars and Ancero Vlog! Ayan, so for today's video everyone, no, sa video na to, is yun na nga, may problema tayo, dahil. Oo. Kasi nga, yung motor ko last night, kinain ng aso yung upuan, best. Oo. Eto siya. Ayan. Oh, as you can see, ayan te. Oh, di ba? Ayan. Oh, nakita na ang pumday, kagikaon sa iro, Diyos mio. Ingalan, juday kalami, hasta akong tuos akong bugat. Yan, day kabaho yung bugan, day kagipapa na sa iro yung bangko. Yung mga ganon. So, yun na nga, Zay. So, for today's video, papalitan na natin yan. So, pupunta ako ngayon sa proper Villava kasi nga, ipapaayos natin yung upuan natin, best. Kasi nga, pag uulan, mababasa kasi siya. Oo. So, dagdag problema din naman pag sasakay ako, mababasa din yung buganan ko na yung mga ganun dahil. So yun na nga, pupunta tayo ng Villava proper. Ayan. So medyo ano tayo, no, medyo pagaw tayo for today's video kasi nga best in singing contest tayo last night yung tipong videokehan yung mga ganun. Tapos wala tayong contactless for today's video kasi nga sobrang nagmamadali talaga ako, best. So let's go.
everyone, update for today's video. So yun na nga, Zay, nakarating na ako sa bahay namin. Zay! Yan, so thank you Lord kasi safety tayong nakapunta no, sa bahay natin, nakauwi, kumbaga. So yun na nga, Day, tapos na yung upuan ng bangko natin, Day, no, yung upuan ng ating mga motornism, no, tapos na, Day. So sobrang thank you, no, sa mga gumawa, no, thank you, Jerry, no, sa shout out to you. So ayan na nga, Zay. Oh my God, I'm so very happy now! So bye, everyone!